Hello guys, dito na kami sa sentro ng Naga. And manunood kami ng translation procession mamaya. Dadaan sa may Plaza 15 Martires ng mga 3 or 4 p.m. in the afternoon. And guys, papunta na kami doon sa Plaza 15 Martires. Update lang mamaya guys, update lang. Habang naglalakad kami dito. Madami ng tao kasi ngayon ay yung umpisa ng 1 week celebration of Peña Francia Festival. Hello ate! Yan lang. Dito sa aming lugar. Ayan, 1 week celebration. 1 week celebration po tayo ngayon ng Peña Francia Festival dito sa Naga City. Nasa gitna po kami ng kalsada at dito kami naglalakad. Kasama ko ang aking bunso na si Kian James. Naglakad na kami guys kasi wala nang mga public jeep na nakakarating dito sa lugar na to. Hininto na doon sa may unahan. Bawal na pumasok dito yung mga public transportation. Marami nagtitinda ng mga ganyan. Magkano ate? 15. Thank you. Mahal siya sa 15, dapat mga 10 pesos lang yun. Barat lang ang lola nyo guys. Ayan, dami ng banderetas dito guys. Pakita ko lang sa inyo. Enjoy watching lang guys. Dito kami sa plaza manunood, dito kami mag-stay. Ayan, madami ng mga boyadores. Mamaya papakita ko sa inyo guys kung paano mag-boya ang mga taga Naga City. Kung paano nila celebrate ang translation procession dito sa aming lugar. Magkano te? Ayan, 10 lang daw. Mas mura siya. Anong color, Noy? Wait lang, guys. Sobrang daming tao, guys. Punong-puno na ang Plaza Quezon. Plaza Rizal pala ito. Punong-puno na ng tao. Sila ay manunood din mamaya pagdaan ni Mama Mary, ang aming Viva la Virgin. Mga 4 to 5, mga ganyan yung oras na dadaan dito. Madami ding nagtitinda mga balloons. Ayan. Ito naman yung Plaza Quezon. And kami ay sa Plaza 15 Martires. Mag-aantay kay Mama Mary sa kanyang pagdaan doon. Doon kami lagi nagpupwesto. Ayan guys, mega love shout out sa inyong lahat, sa aking mga members and super chatters always, and sa aking mga followers and subscribers. Thank you!
Pero kay mama. Ayan. Dito ka na yung magpa-practice sa Sunday. Manggi? Oo, 10:30. Ha? May mga estudyante din. Nakala ko. Nagsisipag-selfie sila. Wala na tayong pwesto. Close na. Wait lang guys ha, update mamaya. Maghahanap kami ng pwesto na pwede namin mapanood ang pagdaan ni Mama Mary. Ayan, sa dami ng tao dito guys, lahat niya nag-aantay sa pagdaan ni Mama Mary, ni Inang Peña Francia. Lahat yan mga devotees. Sobrang dami ng tao dito sa Plaza 15 Martires, kung saan kami nagtambay ng anak kong bunso. Kasi dito mas makikita siya, pero hindi ko sure kung makapture ko siya ng malinaw kasi napakaraming tao. Hindi ako makapagsiksik sa mas magandang pwesto. Ayan, napakarami, sobrang dami. Kaya baka hindi ko siya makapture ng malinaw mamaya. Pero sisikapin kong mapakita ko siya sa inyo guys, ang kanyang pagdaan dito sa aming pwesto. Oo, babae yan, no? Ay, sinahilin mo.
20.